unboxing tayo sa binili ko na microwave. Nasira kasi yung microwave namin, so I have to get a new one. Mahirap pag walang microwave. Okay, ina-order ko ito sa Macy's. Yun. It's kind of nice. Hindi masyadong malaki guys. Yung sakto lang. Pwede yung sa pang coffee. At saka mag-reheat ng mga foods. Yun lang ang gamit namin sa microwave. Reheat sa pagkain at saka sa coffee. Yun lang. Shout out pala sa mga new members sa PauleenMM vlog, sa mga Pauleen supporters, MBF channel, Mami Melly vlog, my VIP member, Markelan vlog, Mob Snail tutorial vlogs, Marchie vlogs, Labi Dabi official, RG Cargador, Tiamer official, Ida Tomasoro, Bicol Baga Aini Maorag, and my friend in Germany, Country Boy Magic. Thank you guys for the membership and thank you for supporting PauleenMM vlog. Thank you also, shout out sa mga VIP members ko and sa lahat ng mga members ko na nag-join sa channel ko. Thank you guys for the support, for the love and support. Okay, yan na. Buksan ko na. Yan na guys. Yan ang binili ko na microwave. Yan na guys, nalagay ko na sa counter. Yeah, it's nice kasi hindi masyadong bulky. It's just compact, a microwave. Okay guys, thank you for watching, and once again, thank you for supporting PauleenMM vlog. Love you all and see you around.